Buksan po natin muli ang ating Biblia sa Matthew chapter 5 verse 19. Matthew chapter 5 verse 19. We did not finish the practical application last Sunday, rather the second part last Sunday, so we will take this time to wrap up this text this afternoon. Matthew chapter 5 verse 19. Kaya't sino mang sumuway sa isa sa pinakamaliit sa mga utos na ito at magturo ng gayon sa mga tao ay tatawaging pinakamaliit sa kaharian ng langit. Ngunit ang sino mang tumupad at magturo ng mga ito ay tatawaging dakila sa kaharian ng langit. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Now last Sunday, we gave a clear distinction between the ceremonial law, the judicial law, and the moral law of God. And we learned last Sunday that the ceremonial law and the judicial law were actually practical applications of the moral law of God. Pero nakita natin na yung ceremonial law ay nagwakas dahil sila po ay mga anino lamang. Yung mga ceremonies inside the temple, yung mga dugo na hayop na kakatayin, yung mga insenso na susunugin, all of those things were mere types and shadows of the things to come. But the substance belongs to Christ. What about judicial law? Para po yun sa bansang Israel as a theocratic nation. Pero nalaman natin sa message kaninang umaga that the kingdom of God was already removed from the nation of Israel. Kaya nagwakas na rin ang judicial law. Ang nananatili magpakailanman ay ang moral law of God na siyang 10 utos ng Diyos. Nakita natin yon. Ang 10 utos ng Diyos ay sulat kamay mismo ng ating Panginoon at hindi yun mabubura. And in fact, nangako ang Panginoon sa bagong tipan na isusulat ng Diyos ang kaniyang mga utos sa puso at isipan ng lahat ng mga kaanib sa bagong tipan. At ano pa ba ang utos na sulat kamay ng Diyos? Kundi ang moral law, ang 10 Commandments. So, dumako na po tayo sa practical propositions na kailangan nating alalahanin bilang iglesia ng Panginoon. The Lord says, "If you love me, keep my commandments." Tayo po muna ay manalangin at hilingin natin ang tulong ng ating Diyos. Father, once again, we acknowledge our weakness and our dumbness before your sight, and we know that if we are left to ourselves, we will never be able to understand your word, much less to apply your word in our lives. So help us by the power of the Holy Spirit to grasp your message this afternoon. Grant us your illuminating grace as well as your enabling grace. Nawa hindi kami katulad ng nakasulat sa aklat ni Santiago na tagapakinig lamang ng inyong mga salita pero hindi tagagawa nito, katulad ng isang tao na tumitingin sa kanyang sarili sa salamin pero pagkatapos niyon ay nakalimutan na niya ang kanyang hitsura. Oh, help us, oh God, to really obey you. The law of God is not burdensome. Ito po ang aming samot dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Now I will begin by quoting Martin Lloyd-Jones in his book, The Sermon on the Mount. At sinabi po ni Martin Lloyd-Jones, the grace that God gives to sinners gives them the heart, the new heart, the heart to obey the law of God. Kung ang sinasabing biyaya na natanggap ng isang tao, pero hindi ito nag-uudyok sa kanila na sundin ang batas ng Diyos, ang totoo noon, hindi nila natanggap ang biyaya ng Panginoon. Hindi nila natanggap ang biyaya ng Panginoon sapagkat ang kanilang puso ay hindi pa nagpapasakop sa
utos ng Diyos, ibig sabihin, napupuot pa ito sa Panginoon. Please turn to Romans chapter 8, verse 7. And nobody can claim that he has received the grace from God, because the grace that the Lord gives to His redeemed people enables them to obey the law of God. The law of God is never burdensome. If their supposed grace doesn't produce obedience to the law, then that grace is only psychological excitement probably, but it's not grace, because they do not subject themselves to the law of God, and therefore they are still under the description of Romans chapter 8 verse 7 na nagsasabing, sapagkat ang kaisipan ng laman ay pagkapuot laban sa Diyos, sapagkat hindi ito napapasakop sa kautusan ng Diyos, ni hindi nga maaari. So, nakuha po natin? Meron pong ilang bagay na dapat nating isaalang-alang bilang practical application sa Matthew chapter 5 verse 19. For our sake, to refresh our memories, let us read this passage once again. Matthew 5:19. At ang sabi dito, kaya't sino mang sumuway sa isa sa pinakamaliit sa mga utos na ito at magturo ng gayon, sa mga tao ay tatawaging pinakamaliit sa kaharian ng langit. Ngunit ang sino mang tumupad at magturo ng mga ito ay tatawaging dakila sa kaharian ng langit. So unang practical principle or observation that we need to live by is this: the moral obligations of the law have not been lessened by Christ. The moral obligations of the law have not been lessened by Christ. Ang moral na obligasyon natin sa pagtupad ng batas ng Diyos ay kailanman hindi pinagaan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya maling-mali ang sinasabi ng marami na pinalitan na ng Diyos ang 10 utos at ginawa na lamang itong dalawa. Love God and love your neighbor. Dahil itong dalawang ito, summary lang po ito sa 10 utos ng Panginoon. And we keep on saying over and over again, how do we love God? By not worshiping other gods. By not worshiping image. By not using His name in vain. And by observing His appointed day of worship. How do we love our neighbors? By obeying our parents, by not committing murder, by not committing adultery, by not stealing, by not bearing false witness, and by not coveting. And I think, my dear brethren, the majority of church-goers in our day would think that Christ has, in some way, relaxed the moral expectations of God's law. Majority of evangelicalism ay nag-iisip that God in some way, or si Kristo in some way, ay pinapagaan niya. Kumbaga, pinapagaan, binabawasan yung bigat or katungkulan, yung expectation na sundin natin ang batas ng Diyos. At ilang beses na po tayo, maaaring hindi pa ninyo ito naranasan, but I have experienced it many times already, that we are labeled as legalists or Pharisee simply because we insist on obeying the whole of God's holy and moral law. In fact, merong nagpasaring sa akin na isang pastor din ng isang evangelical church, at nung pinaliwanag natin that the law of the Sabbath should never be diminished, it's the Lord's day and not Lord's half day, buong araw ay i-spend natin para sa pagsamba sa Diyos, nag-preach with me present at nagsasabing ang ugaling yan ay ugali ng mga legalist at mga Pariseo. But you know what? In contrast to this, my dear brethren, we here learn that every part of the Old Testament moral law of God is yet binding upon the New Covenant believer. In fact, mas mabigat po ang
expectation sa atin bilang mga niligtas ng Diyos at tinubos ng Diyos upang sundin ito. Now, say for example, anong sinasabi ng 1 John chapter 2 verse 6? Please turn there. Mas mabigat po ang expectation sa atin dahil pinakamataas na po ang standard na ibinigay ng Diyos sa atin when it comes to obeying the law of God. 1 John chapter 2 verse 6. Ang sabi po dito, ang nagsasabing siya'y nananatili sa Kanya ay nararapat ding lumakad gaya ng Kaniyang paglakad. Abay, mas mataas po ang standard ng bagong tipan kaysa sa standard ng lumang tipan. Sino ba ang pinakabanal, kung tatawagin, pinaka-ideal na standard sa lumang tipan? Si Abraham? Si Moses? Sa Isaiah? Si Jeremiah? Well, maaring sumasaludar kayo sa mga lingkod ng Diyos na yon, na gayahin natin ang kanilang pagsunod sa batas ng Diyos. But you know what? Walang sinasabi ang mga yon sa ating Panginoong Hesukristo na ibinigay ng Diyos sa bagong tipan. Hindi naman sinasabi na lumakad tayo gaya ng paglakad ni Moses. Of course, we also follow the example of Moses and Abraham. But in the new covenant, it's much weightier, mas mabigat. Lumakad tayo gaya ng paglakad ni Jesus. So sa bagong tipan, mas naging elevated ang standard. Dahil alam po natin, ang paglakad ni Jesus ay perfect. Ang kaniyang obedience sa batas ng Diyos. The moral law of God. Perfect ang obedience ng Diyos. And that perfect standard, yun ang ipinag-uutos ng Diyos sa mga believers sa bagong tipan na gayahin natin. Walk as He walked. So, paano natin nasabi na pinagaan or mas magaan ang dapat pag-observe natin sa batas ng Diyos? Paano? Mataas na nga yung standard, tumaas pa. By Christ's earthly example, and by this, I mean, Christ heightens our obligation to obey the law because of His perfect example of law obedience. Perfect ang example ng ating Panginoon. At hindi lang yung outward na pagsunod. You know what? Psalm chapter 40 verse 8, si Jesus po ang ultimate na katuparan nito. Si Jesus ang ultimate na katuparan nito. Hindi lang yung ganap na pagsunod sa batas ng Diyos outwardly, kundi higit sa lahat, Psalm chapter 40 verse 8, napakataas po ang standard dahil I believe that this is a messianic psalm. Psalm chapter 40 verse 8, kinaluluguran kong sundin ang iyong kalooban, O Diyos ko. Ang iyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Now, our Savior lived in perfect conformity to the will and law of God. Walk as He walked. Lumakad kayo ng gaya ng paglakad. To walk in harmony to the revealed will and law of God, to do and teach His commandments. At tulad ng sinabi ko kanina, marami pong mga examples of godly men and women sa Old Testament, pero wala po silang perfect example. Katulad ni Kristo. Si Moses at some point, nagkamali ba si Moses? Nahulog ba si Moses at some point? Yes. Hinampas niya ang bato. Kaya nga hindi siya nakapasok sa lupang pangako literally. Si Abraham, si David. 'Di ba? Mas mapalad tayo sa sa bagong tipan dahil natunghayan natin ang perfect standard of obedience, pero mas mabigat ang expectation sa atin.
Mas mabigat ang obligation. Contrary to the popular notion, common or rampant among evangelicalism today, na pinagaan ni Kristo ang pagsunod sa batas, ay kabaliktaran. Mas mabigat pala ang expectation sa atin dahil word for word sinasabi na lumakad tayo gaya ng paglakad ng ating Panginoong Hesukristo. We find in the Lord Jesus Christ the commandments perfectly fleshed out or exemplified. We find in Christ a living copy or embodiment of the moral law. Now, John Newton, yung composer ng Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Let me read his statement. Ayaw ko magkamali. Let me read his words verbatim. We see the perfection and excellence of the law in his life. Yet, it is no other than a transcript of the law. Ang buhay daw ni Kristo, transcript of the law. Ang imagination ko dito ay yung mga sa lumang school, di ba mayroong subject na shorthand na yung ginagamit sa korte na i-capture yung pananalita ng witness at i-capture shorthand, ang bilis. Stenography. Thank you. Kalimutan ko. Stenography. Kahit ang stenography ay nagkakamali. Ang buhay ni Jesus, transcript yun ng batas ng Diyos. Jesus Christ is the perfect embodiment of the law of God. When we see the life of Christ, we see the law of God, the moral law of God exemplified. Now, what else? Sa pag-ibig ng Diyos na nagdala sa Kanya doon sa cross ng Kalbaryo. Ang kamatayan ni Kristo ang dapat magha-heighten sa ating obligation to love one another, because loving one another is the fulfillment of the law. John chapter 13 verse 34. Binasa natin ito kanina sa Sunday school, and let us read it again. John chapter 13 verse 34. And this is what the Word of God says. Sabi po dito, isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y magmahalan sa isa't isa. Kung paanong minahal ko kayo, magmahalan din kayo sa isa't isa. You see, mas mataas ang standard. Bagong utos ba ang mahalin natin ang ating kapatid? Bagong utos ba? Wala ba yun? Hindi ba yun naka-record sa Old Testament? Of course, naka-record. Pero bakit tinawag ito na bagong utos? Sapagkat sa lumang tipan, wala po silang standard na katulad ng standard kay Kristo. Sino ba ang pinakamataas na standard sa Old Testament? Si David? A man after God's own heart? Di ba? Si David ang pinakamataas na standard sa Old Testament. A man after God's own heart. But at one point, nahulog siya sa kasalanan with Bathsheba. Ang daming beses na nahulog si David sa pagkakasala. But the Lord Jesus Christ, ang kanyang pag-ibig sa Diyos, na napapatunayan ng kaniyang obedience hanggang sa kamatayan doon sa cross ng Kalbaryo, yun po ang standard ng ating pag-ibig. Kaya nga sinabing a new commandment, because there is this pattern which the old covenant believers did not have. And the pattern is the perfect love of the Lord Jesus. As I have loved you, that is, it is an old commandment annexed with a new motive and example. The perfect example of the Lord Jesus Christ. And how we are to love one another? In the same sacrificial way in which Christ loved us. Thus, the dying love of Christ heightens our obligation to love others. So bakit kaya nagkaroon ng notion sa evangelicalism in the world today na pinagaan ni Jesucristo, binawasan ang bigat
ng obligasyon ng pagsunod natin sa batas ng Diyos. Kabaliktaran po, mga kapatid. Mas mataas po ang standard dahil si Kristo na mismo ang standard. Well, pangatlo, the resurrected authority of the Lord Jesus Christ. And I hope that this first point is made clear to you that Jesus Christ has never lessened the weight of our obligation to obey the moral law of God. By His resurrected authority. And by this, of course, I refer to the authority given to Christ by His Father at His resurrection and ascension. Matthew chapter 28, verses 18 to 20. Matthew chapter 28, verses 18 hanggang sa 20. Ito, Diyos, resurrected Savior, resurrected Lord and Savior na po ang nagbigay ng utos na ito. At nagpakilala siya sa kanyang sarili na may hawak ng lahat ng otoridad. Verse 18, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Huwag po nating basahin ito ng mabilisan. Basahin natin itong ulit at sana ang banal na Espiritu ay magpako ng katotohanan ito sa ating puso at isipan. Itong nagsasalita sa atin ngayon ay may hawak sa lahat ng otoridad sa langit at sa lupa. Kaya ngayon, habang babasahin natin ito, nawa po ay manginginig tayo na may takot at paggalang sa Diyos na may hawak ng lahat ng autoridad. Ang sabi dito, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin, kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. This is the authoritative, resurrected Lord talking to us. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo. Sundin ang lahat ng mga bagay. At narito ako'y kasama ninyo palagi hanggang sa katapusan ng panahon. At ano ang sinasabi ni Jesucristo? This is the resurrected, all-authoritative Lord talking to us, teaching them to obey all things that I have commanded you, including the command to obey His commandments. If you love me, keep my commandments. Be perfect, for your heavenly Father is perfect. Sundin ang utos ng Diyos. Kaya sana po ay napatunayan natin mula sa unang punto na ito na kailanman hindi po pinagaan ng ating Panginoong Hesukristo ang ating obligasyon sa pagsunod sa batas ng Diyos. Yun po ang unang application na matutunan natin sa Matthew chapter 5 verse 19. Pangalawang application. Basahin natin muli ang ating teksto, Matthew chapter 5 verse 19. Kaya't sino mang sumuway sa isa sa pinakamaliit sa mga utos na ito at magturo ng gayon sa mga tao ay tatawaging pinakamaliit sa kaharian ng langit. Ngunit ang sino mang tumupad at magturo, take note, tumupad at magturo ng mga ito ay tatawaging dakila sa kaharian ng langit. The second application is this. Teachers of the Scripture are obligated to teach the whole counsel of God. Ulitin ko, ang lahat ng mga guro ng banal na kasulatan ay obligado na ituro ang buong kapasyahan ng Diyos. Now, while I am convinced that our Savior had in mind more than His disciples and thus gospel ministers in this passage, dahil ang kinakausap ni Jesus ay ang kanyang mga disciples, pero ang nasa puso ng ating Panginoon, I believe na tumutukoy ito sa lahat ng
disciples all throughout the ages to come. But I think the application of our text to ministers, to pastors, is obvious. Very much obvious. Bakit po ba? Ano ang sinasabi ng Santiago Kapitulo 3, versikulo 1? Santiago Kapitulo 3, versikulo 1. Ano ba ang expectation ng mga lingkod ng Diyos o mga guro? Santiago 3:1. Mga kapatid ko, huwag maging guro ang marami sa inyo, yamang nalalaman nating hahatulan tayo ng mas mahigpit. Mas mahigpit daw ang judgment sa mga guro. Kaya yung mga naghahangad na ng katungkulan ng pagiging obispo, pastor, or elder, ay pag-isipan nating mabuti dahil stricter ang judgment. Mas mahigpit ang paghahatol ng Diyos sa mga guro at mga pastors. Preachers and teachers are ambassadors of Christ. And as such, they are to tell people everything their master has told them and nothing more. Walang dagdag, walang bawas. Lahat ng utos, lahat ng banta, lahat ng pangako, lahat ng doktrina, in short, ang buong kapasyahan ng Diyos must be faithfully and systematically taught. For example, Jeremiah chapter 26 verse 2. Ano po ang warning ng Panginoon kay Jeremiah? Chapter 26 verse 2. Jeremiah chapter 26 verse 2. With special application to the preachers and teachers of the gospel, ganito ang sabi ng Panginoon: tumayo ka sa bulwagan ng bahay ng Panginoon at sabihin mo sa lahat ng mga lungsod ng Huda na dumarating upang sumamba sa bahay ng Panginoon ang lahat ng salita na iniutos ko sa iyo na sabihin sa kanila. Huwag kang magbawas ng kahit isang salita. Huwag kang magbawas ng kahit isang salita. Di ba malinaw po? And here we find the Lord's commissioning of His prophet Jeremiah. Kailangang tumayo si Jeremiah sa bulwagan ng templo, the outer court, at magsalita sa buong syudad ng Huda all the words that Yahweh commanded him to speak. Now, 3 times a year, 3 beses sa isang taon, ang lahat ng mga Hudyo, at hindi lamang yung mga naninirahan sa Jerusalem, ay kailangang pumunta sa templo upang sambahin ang Diyos. Kaya si Jeremiah ay kailangang tumayo sa outer court in the midst of the gathered nation, speaking every word God gave him, regardless of the consequences. Now, please listen to Mr. John Gill in his commentary on this particular passage. I want to read John Gill's words verbatim. Nothing must be kept back. Walang dapat itago. The whole counsel of God must be declared. Not a word suppressed through affection to them or fear of them. God commanded and must be obeyed. Let the consequence be what it will. Meron pong kanta na popularized by the Lennon sisters. Que sera sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera sera. Parang que sera sera din kay Jeremiah. Speak the word of God. Que sera sera. Whatever will be, will be. Whatever will be the consequence, speak to the nation of Israel everything that I have commanded you to speak. Now, ano ang mga rason kung bakit ang mga ministers, ay pumapalpak madalas sa pagturo
sa mga tao sa buong kapasyahan ng Diyos? Well, unang-una, kasalanan, wickedness. Kasalanan. Kung ang isang tao, kung ang isang guro, well, nakakalungkot kung isipin, may mga pastor talagang sa loob ng mahabang panahon ay namumuhay ng immoralidad. And therefore, they're already disqualified as ministers of the gospel. Pero habang namumuhay sila ng immoralidad, kung mapapansin ninyo, and I read this from many books, nagbago na ang tenor ng kanilang sermon. Naging magaan na magaan. Naging general platitude at iniiwasan as much as possible ang particular sin of immorality. Bombastic sa ibang kasalanan. Pero sa kasalanan na kinikimkim nila sa kanilang puso, abay, as much as possible, iiwasan yung subject na yon kasi magiging uncomfortable na sila na ituro. Ang conscience, umuusig pa rin. Now, ito yung primary purpose behind the Pharisees' lack of diligence. And perhaps it was a means to justify a sinful practice or habit. Pangalawang common na rason kung bakit hindi tinuturo ng mga pastor ang buong ang buong kapasyahan ng Diyos is karuwagan, cowardliness. And by this I mean the refusal to teach certain commandments dahil sa takot ng mukha ng tao at dahil sa takot ng consequences na dulot nito. And let's face it, my dear brethren, there are several truths today that are very offensive. There are several truths today that are very offensive. Example, male headship in the home and church. Offensive po ba ito? Yung male leadership sa loob ng iglesia at sa loob ng tahanan? It's very offensive. Lalong-lalo na sa mga feminists. At lalong-lalo na sa mga churches na mayroong pastora na tumatayo sa harapan. And if you are going to proclaim the truth of the Word of God, it's really offensive. And sometimes, out of cowardliness, the servants of God conceal the truth. The perpetuity of the Sabbath. Offensive yan. The sanctity of marriage. Kung ituturo natin ang mga utos na yan, ay nag-i-invite po tayo ng offense or galit or contention of man. And thus, the temptation to skip over them. The temptation to skip over them. Pero pangatlong rason kung bakit ang mga pastors ay hindi na ituturo ang buong kapasyahan ng Diyos is ignorance. Ignorance. And this is no doubt another common reason in our day. People simply have a faulty view of what the commandments are. Ignorance. At binasa na po natin ito sa ating morning message, Acts chapter 20, verse 26 and 27. This is for the ministers of the gospel to observe. Ang sabi po dito, kaya nga pinatutuhanan ko sa inyo sa araw na ito na ako'y walang pananagutan sa dugo ng sino man sa inyo, sapagkat hindi ko ipinagkait na ipahayag sa inyo ang buong kapasyahan ng Diyos. Ang buong kapasyahan ng Diyos. Sana nakita po natin ang pangangailangan na ang mga lingkod ng Diyos, ang mga teachers of the Scriptures, must faithfully and diligently proclaim the whole counsel of God. Wala pong kaligtaan, wala pong itatago. Pangatlo at panghuling application. At sana po ay mangusap ito sa puso ng bawat isa sa atin. Kingdom greatness is measured in terms of obedience to the law of God. Sino ang ituturing na dakila sa kaharian ng Diyos? Yung pastor na maraming membro? Yung pastor na ultra gifted at speaking?
Yung malaking church budget, sino ang ituturing na dakila sa kaharian ng Diyos? Yung nakapag-author ng maraming libro? No. Kingdom greatness, my dear brethren, is measured in terms of obedience to the law of God. Going back to our text, Matthew chapter 5 verse 19. Sino ang ituturing na dakila sa kaharian ng Diyos? The Bible is very clear. Kaya't sino mang sumuway sa isa sa pinakamaliit sa mga utos na ito at magturo ng gayon sa mga tao ay tatawaging pinakamaliit sa kaharian ng langit. Ngunit ang sino mang tumupad at magturo ng mga ito ay tatawaging dakila sa kaharian ng langit. And our Savior here provides a blessed encouragement to the average minister or Christian. Average minister or Christian. Kingdom greatness is measured in terms of doing and or teaching the commandments. Kaya yung mga pastor ng mga maliliit na church, katulad natin, average sized or maliliit na church, hindi tayo dapat malungkot or ma-discourage dahil ang pagturing ng Diyos sa isang lingkod niya na dakila ay hindi po masusukat sa bilang ng mga dumadalo sa simbahan o sa laki ng building o sa laki ng church budget, kundi ang pagsunod at pagtuturo. Hindi lang pagsunod, not only to obey but to teach. Now, if the pastor or the Christian is faithful in obeying or teaching the commandments of God, even the least of God's commandments, he is considered as great in the kingdom of heaven. Greatness is not measured in terms of success, notoriety, fame, budget, membership, great oratory ability, but simply doing the commandments and teaching others to obey them. At naway naging malinaw po ito sa bawat isa sa atin. And now, as we will learn this afternoon, it isn't every kind of doing, quote and quote, that I refer to, but doing the commandments from the heart, by faith, out of love to God, for the glory of God. Again, uulitin ko, hindi lamang po ito yung basta-bastang pagsunod sa salita ng Diyos, sa utos ng Diyos at pagturo sa iba na sundin ito, kundi yung pagsunod mula sa puso na may pananalig kay Kristo out of love to God for the glory of God. Meron bang nakarecord sa Biblia na sumunod sa salita ng Diyos pero hindi taos-puso? May nakarecord ba sa Biblia that he obeyed the law of God but not wholeheartedly? Meron. Nabasa natin ito sa scripture reading eh. Isang hari na sumunod sa batas ng Diyos but not wholeheartedly. Itinuring pa rin siya na masama sa harapan ng Diyos. Now, pakinggan po natin si John MacArthur. Ang sabi po ni John MacArthur, greatness is not determined by gifts, success, popularity, reputation, or size of ministry, but by a believer's view of Scripture as revealed in his life and teaching. Diyan po masusukat ang greatness ng isang tao ng Diyos. Yung kaniyang pamumuhay na may pagsunod sa batas ng Diyos at pagtuturo na itinuturo sa iba na magpasakop sa batas ng Diyos. I think we have at times erred in this regard. We have committed mistake in this aspect. As we have that tendency, meron po tayong tendency na i-elevate natin ang mga preachers. May tendency ang Christendom na i-elevate ang mga preachers and missionaries as if they are greatest in the kingdom of God. Now, my dear friends, my dear brethren, marahil talagang tunay na dakila sila sa kaharian ng Diyos. Marahil. But you know what? Pwedeng ang pinakamatandang babae na attender ng church na hindi nga kilala ng marami, na hindi nakapag-author ng single book, posible na mas dakila pa pala yung babaeng obedient na yun kaysa sa sinumang pastor at missionaries. It could be.
And the question, my dear brethren, is this: do you desire to be called great within the kingdom of God? Do you desire to be called great within the kingdom of God? Then humbly do and teach the whole counsel of God. Kung tayo ay nagnanais na maging dakila sa kaharian ng Diyos, then sa pagpapakumbaba sa ating puso, gawin natin ang batas ng Diyos at turuan natin ang iba na sundin ito. But again, when we preach about obedience to the law of God, kailangan linawin natin ito over and over again. Obedience to the law of God could never save us. Obedience to the law of God could never justify a person before God. By the deeds of the law, no one could be justified before His sight. But why do we need to obey the law? Sabi ni Jesus, if you love me, keep my commandment. Isang patunay na meron tayong bagong puso, tinanggal ang pusong bato at pinalitan ng pusong laman, is that they are careful to obey my statutes, my law, my commandments. Again, uulitin ko po ang sinabi ni Martin Lloyd-Jones. Kung sinasabi ninyong natanggap ninyo ang biyaya ng Diyos, pero yung biyayang iyan ay hindi nagdudulot ng puso na handang sumunod sa batas ng Diyos, ang totoo ay hindi ninyo natanggap ang biyaya ng Diyos. Marahil ang natanggap ninyo ay psychological excitement, but never the grace of God. Because the grace of God, ang tunay na biyaya ng Diyos, ay nagdudulot ng bagong puso na handang sumunod at magpapasakop sa salita ng Diyos. Para sa mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo, you don't have any heart to obey the law of God. You resist the commandment of God. It's not surprising anymore. Dahil binasa natin kanina sa Romans 8:7, the carnal mind is enmity against God because it is not subject to the law of God, nor can it be. How can you be submissive to the law of God? You need a new heart. And you need a new spirit within you. Well, no pastor can ever give that to anybody. No church can ever give that to anybody. It is the Lord who is speaking to you right now. I will give them a new heart. I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will, says the Lord. Ang bagong puso ay nanggagaling kay Kristo at hindi nanggagaling sa tao. Kaya kaibigan, lumapit kayo kay Kristo para sa bagong puso. Pagsisihan ng kasalanan at magtiwala kay Jesus sa kanyang kapangyarihan at sa kasapatan ng kanyang dugo upang ipawalang sala at tanggalin ang lahat ng kasalanan, burahin at maging malinis ang aklat mo sa korte ng langit. Tayo po ay manalangin. Salamat po, Diyos, sa pangangaral ng inyong mga salita sa hapong ito. Nawa po ang banal na Espiritu ay kumilos at magkabunga ang salita ninyo na aming napakinggan sa hapong ito. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.